Mr. Chen, kaba mo yung si Rizal? Ay, hindi sir. Mr. Zeus, kaba mo si Rizal? Ay sir, hindi mo sir. Agay lo? Kung ka pala masakang kaba na si Rizal? Mr. Gar, para si ka mo kaba sa si Rizal? Mantawan sir, paano dyan ba sila class mo? Okay, class. Ipasyon namin sa amin yung drawing yung sila. Pre, di. Paano kopya mo tanang? Bali-bali. Bali drawing ko sa Pating o drawing. Drawing to. Yata eh. Yata eh. Perfect man. Well, sila. Bali-bali pati. Mas ano uri, bali-bali drawing bangus. Mr. Zeus, ano yung drawing mo dyan? Ken, sir. Agad ba balawon sir? Agad na ba eh? Tadagal. Inasintan sir. Mr. Guapong Susing, 1 plus 3. Sir, 4 sir. Ay, very good! Mr. Espino, 3 plus 1. Ay, babarot ko. Lumira ka, siya lang kabutan niyo sir. Puta na siya, grabe ka na siya. Ano ba? Okay, class, yalami grades nyo. Mr. Susing, 97. Uraray ay. Bububo kayo. Agak-talon. 97. Agak-talon. Pinirdi ko ba si babayar na tuition. Sa pagkira. And the rest, 100! Walang detail. Ikaw sa bobo. Bobo. Mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal. Akin, Mr. Murano, ka man susulat. Sir, napipulpin ko sir. Akin parang kanimurong napibulpi mo. Nalogan agad J. Asa bay ka para nabuwas? Ay, pasensya kina sir, alitat. Naplag kasi 500 to may masikan sir. Pasensya kina sir. So, tinulungan mo yung masikan yan na may 500 to. Class, aya so aligyo. Makalakal yung ugaw. Andi sir, inalagar ko rin malis may masikan ta. Tinalpakan ko may 500 to sir. Indayo ta ka ni? Ino ka naman? Okay, class. Last break la. Mangke mong paano nakaragay mo Tokyo. Diyan. Bawin ka eh. Mas ka. Break. Atan may salitan. Ako gabay na rin nga tuon inaro. Tagrabi pa nang arugod sama niya bii. Minsan. Yala, break lang. Hugog ka ni. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal. Ngunit ako pala isang